Hi! Hello mga moms. Welcome to our bukid. Ito na yung puno ng mangga namin. Yan na yata akong bunga mauuwi. Ay, meron nasa taas pa yung iba. Ayun na nandun na sa taas. Ayan. Ay! Nagsimula na silang maghukay. Hello sa inyong lahat. Good morning. So, doon yung mga tanim ko. Ayan, meron na akong yung mga niyog na ako. At saka, ito naghukay na sila dito para sa Poso Negro. So, since pinasisimulan ko na, para next time pagbalik ko, okay na siya. May magagamit na. So, ito yung Poso Negro. Taas. Malalim na din. Nag-break time lang yung mga pinsan ko kasi sila yung mga naghuhukay. At dun sa kabilang side dito ay ang poso. Oh my God, ang init ng lupa. Yan dito. Dito naman ang poso. Suggest kasi nila malapit lang at least dito sa ano. Kasi filter na daw yung tubig at saka malamig. So dito, malapit sa kawayan. So ito yung avocado. Nandiyan na tinanim yung avocado. Mumunga na yung mga. Banda dito ang ano. Papalipat ko tong ano. Siniguelas. Para dito nakapwesto yung poso namin. Oh, diba? Para doon nakaharap yung ano, yung bahay. Parang ganito yung pwesto niya, tapos nakaharap doon. Good day! Good afternoon mga moms. So may mga alaga sila ritong manok at saka mga aso, may mga bibi rin. Actually sa ano ko to, sa tito ko to mga alagang hayop dito. Hey! Grabe ang init. Sila sa inyo la. Wala na palang bunga. Naubos na yata. Nandito kasi nung nakaraan yung pinsan ko, yung anak ko ng tito ko nagbabantay dito. Mukhang namitas sila ng mangga. Ayan. Wala na nga. Ito meron dito maliit. Mga manggang kalabaw. Bumili rin ako ng isa pang mangga. Yun yung nilagay ko doon sa may doon sa may kanto. Para na sa ganun ano siya. Tapatan. Yan yung aking mga nyog. Mga dwarf lang siya pero okay na din. Medyo pinaglapit ko lang para kapag medyo lumaki na siya, pwede mo talian. Pwede ka aray ng duyan-duyan. Ito daw alatiris. Sabi ko ilipat yung alatiris para hindi ano dito sa harap ng bahay. And I'm planning na, hi Daddy Alex! I'm planning na mula dito yung bahay papunta doon. Kahit mga 2 o 3 kwarto lang. Kasama na dyan yung kusina at saka yung CR. Yan. Tapos ito, itong kabila naman sa tita ko yan. Kapatid ni mama. Pinili ko yung banda dito sa likod kasi medyo mas malamig. Kasi may mga puno pa. At least I have this. Oh. Diba? So pwede kami tumambay dito sa ilalim. Ito na yung siyaon bunga. May hintay nga. Ay! May pa-helicopter. Mukhang meron na naman nag-aano sa taas. Shout out! Hello sa inyo dyan. At hindi ko mabasa yung mga comments nyo. May comments. Oo, diba?
Ganun. Nandito na ako sa lilim. Actually, hindi ganun kainit dito. Dito sa pwesto ko. Kasi may puno nga. Ayan. Pag naglakihan din yung mga puno. Ayun yung... Ayan. May fire tree doon. Ayan. Fire tree. 1, 2... Tapos 3. Sana mabuhay yung mga fire tree ko eh. Yun yung kulay ano. Parang kulay-pulay yung ano, bulaklak niya. Namumula yung puno. Hello! Hindi mahina yung signal ko eh. Kamusta kayong lahat? So ayan, at least kapag nandito sa province may matutuluyan, may mapagbabakasyonan. Yan, it's a bungalow style lang naman yung ano. Para mas mabilis lang malinis, tsaka nagkakakitaan pa yung mga tao, di ba? Kasi pag sobra at medyo malaki yung bahay, tapos ilan laki nakatira, di ba? Parang ang hirap na magkakitaan yung mga tao sa loob ng bahay, tapos ilan lang kayo. So, hi Venus, hello. So yun, gusto ko lang siyang gawing mas simple yung bahay para simple lang para hindi siya ganun mahirap i-maintain ganun. Ate Aida daw, hello. Medyo delay yata yung mga comments ninyo, hindi ko nababasa agad, pasensya na po. Gladys de Castro, Bernadette Ortega, Maria Divon, Robert Kawaling, hello. Antonieta Go, Janet Lariosa, Hazel Pacot, hello. Ate Judy Ganda, andiyan ka na pala. Net. Lilian Hernandez is also here. Nita Rama, hi. Habibi Galbi, Prince LJ Coelho. Shout out from Saudi Arabia kay Habibi Galbi, hello. So yan. Hindi ko alam kung ano oras babalik yung mga pinsan ko kasi nag-lunch break ata sila. Anong oras na. Maria Zibon. Hi Mariah Zibon. So yan, itong kabila naman, yung lupa na yan, yung may likod ng bakod na yan, sa pinsan nila mama yan. So halos magkakamag-anak din sila rin ng mga nakatira. Tita Beth, yes! Ayun na yung Poso Negro. Ayun yung manok ni Tito, tsaka mga sisiyo niya. Ayun yung may papaya din. Sabi ko ilipat nga kasi baka masira, sayang. Ayan. Oo. Ayan yung Poso Negro. Inday po yung iba kabenta. Thank you. Thank you, Ate Judy Ganda. Hindi ako gumagawa. Sila Packing, sila Jessie Boy. Yung mga pisa ko. Ate sa St. Garces, hello. So doon, mula doon sa pwesto, doon naman sa gilid yung Ate Janet Lamsen. Yan, dyan naman yung pwesto nung Poso. Bakit Ate Janet? Nasaan ka ba? Janet Lamsen. Nandito pa po ako sa Mangalda. Hi! Lakas ng hangin dito. Sarap. Sarap sa pakiramdam. Baka nandito rin si Mama.
Actually, kagabi alam niyo guys, ilang gabi na ako natutulog, ilang gabi na ako natutulog dun sa bahay ng tita ko. Yung unang gabi namin, nakita ako ng pinsan ko na nakahiga. Pero, ano ba, patulog na ako, nagaanap na ako na antok ko. Tapos nang bumaba siya para uminom ng tubig, nagising ako. Kinabukasan sabi niya, nakabantay pala si Lola sa akin, sa paanan ko. So kagabi doon ako ulit natulog sa baba sa may sala. Mga 9 o'clock, antok na ako, so natulog ako. Tapos, mga bandang 11, parang may bumulong sa akin, kaya nagising ako. Hindi na naman ako nakatulog ng maayos. Hindi naman ako natatakot kasi she's my lola. I mean, kung siya si lola ko, hindi ako natatakot kasi ako yung isa rin sa mga nag-alaga na matagal talaga sa kanya. Bago na-stroke si mama, so naalagaan ko rin talaga siya ng ilang taon. I don't know, siguro baka natutuwa lang siya kasi may ako ulit nakabalik dito. And baka gusto niya rin sabihin na kasama na sila ni mama. Alam mo yun. Hi Mama Oki. Dito sa Gisa, pupunta mo ba ako? Congratulations sa Ate Maylin Bingno. Sana all talaga. Ayan. At saka kay Susane Garces na ano. Na nanonood ulit ngayon. So yun. Pero dumalo naman ako sa ano, sa lola ko. Dito kami sa Gisang, Ate Janet Lamsen. Hi Mama Jerry. Hindi siya sumama, na doon siya sa bahay kasi sabi ko ako na lang dahil sandali lang ako. Eh pagdating ko naman dito, naka-break time pala yung mga pinsan ko, so wala pa sila. Eh magpapamerienda sana ako sa kanila, nag-lunch na pala sila, umuwi na sa kanila. Kaya yun. Kaya ayun, sana matulungan nyo ako guys, by viewing, by watching, by simply watching my videos and vlogs. Ayan, malaking tulong po yan sa akin. Sa aking project, no, the Poso and Poso Negro. Rich Bescara, hello. Ayan yung Jessie Villa, yan yung pinsa ko, sila yung nag-aasikaso dito. So wala pa siya 6 feet. Okay. Baka nga naka-break pa sila, hintayin ko na lang din sila, dito na lang muna ako. Ang hirap kasi actually yung layo nito, wala doon sa tita ko, papunta rito. Parang ganun din sa ano, parang kagaya din kina Brenda, yung papunta ng farm. Wala sa bahay nila Mama Sita, papunta ng ilog. Ganun. Parang ganun din siya kalayo. Papunta ang farm. So lalakarin mo lang din talaga siya. Ang kagandahan dito, wala ka na nadaan ng ilog. So dire-diretso na lang. Ayun. Wala nang ang bunga ng mangga rito, Jessie. Mukhang napitas na lahat nila andang. Meron man, nandun na sa pinakataas. Maganda rin, Ate Linrail at Toy. Di bali kapag meron na akong bahay dito, everyone is welcome. Feel free na pumunta or dumalaw din dito. Diba? Hindi to magiging kasing ganda nung kay Brenda kasi mas bongga yun, tsaka mas malaki yung kina Brenda, mas mahaba. Feeling ko itong haba nito, itong laki nito, ganito rin, kagaya sa kanila. Wala doon sa tita ko. Papunta rito sa likod. Hi Romel Juan. Saan yan banda? Sa Gaysay Jasmine. Dito po sa Pangasinan, sa Mangaldan. Nawala na si ano, Janet Lamsen. Ano, pupunta ka ba rito? Sabihan mo ako kasi mamaya paalis na kami, bahala ka. So ayan, mamaya ano na ako sa kanila. Iiwan na ako ng Pamposo at saka Poso Negro. Para na sa ganun, may tubig na since magtatag-ulan naman na siya. Elicor, Umawing, ay Buen. Baliktad yung spelling ng pangalan niya. Ang hirap magbasa. Ayusin nyo kaya. Yung nakikita ko lang na ganyan mga sulat, isa ambulansya lang. Thank you.
Lemor na Uj. So, hintay ko lang yung mga pinsan ko sana makabalik na din sila kaagad. Jessie, message mo sila ha. Sabi mo dito ako. Oh, a wonderful song. I love you. Thank you for watching. Huwag muna kayo umalis, mga moms. Naku, mukhang mahina pa yung signal. Baka walang mga ads. May ads po ba, mga lumalabas? Yung mga nakikita po ba kayo mga ads? 60 viewers. Hi, Lourdes Velasquez. Ate Hazel, andyan nakatutok. Thank you, Ate Hazel. Aline Silver. Manang. Wala si Manong. Hershey Mayor. Hi, Mayor. Baka naman. So, nagtanim ako ng guyabano. May guyabano kami, avocado, lansones, rambutan, mangga. Ano pa ba yung mga nadagdag? Nyog. May papaya pa. Jocelyn Cadot. Sana mamunga agad. Hi, Ate Caroline Biandilia. Alikabok. Shoutout sa mga taga-Gisang. Mga nandito yung mga pinsan ko. Hello po. Antonieta Go. Meron ads. Yes. May ads. Panoorin nyo lang na panoorin. Tapos huwag nyo skip yung ads. Malaking tulong na sa akin yun talaga. Promise. Mayroon pa mga ads. Salamat. Watching from Sagay City, Negros Occidental. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Siguro kagandahan lang talaga kapag kahit ganito kainit or sabihin mo ng climate change is real, no? Kung meron kang puno sa paligid talaga, nahihimas-basa yung init. Hi, Ate Janet. Hello. Jackie Matandak, salamat. Salamat. Yan. Kung may mga ads, wag po natin i-skip, please. Tapos huwag muna kayo umalis. Para magpasok siya ng ads, mas maraming viewers, mas okay siya, mas maganda. So, yun. Kailangan ko at least, kasi ito daw, pina-estimate ko na sa kanila, 6 feet yung Poso Negro. Medyo pinalakihan ko na yung Poso Negro actually. For some reason kasi walang drainage dito. So kasi doon na rin yung magiging daanan nung para sa CR and sa lababo. And yung maliligo, ganun. Doon na siya lahat pupunta kasi nga wala pong drainage dito or mga kanal na pagdadaluyan ng mga tubig kung saan siya papunta. Tapos, yung poso, kasama na yung labor, yung magsisip-sip siya para magkatubig and all and everything. So, siguro uubos din ako ng mga 50. Kasama na yung labor nila, yung maghuhukay. Yan, tuloy niya, nagsisimula na maghukay ng para sa Poso Negro and sa Poso. So, yan. Hintayin ko lang din yung mga pinsan ko. Actually, okay na din. Kasi, para pag umuwi, meron na kaming tubig. Then, after that, unti-untiin na natin. Pwede na magpa-kusina, magpa-CR. No? Makapagpatay rito kahit maliit na kubo lang muna. Ano? Hindi ko naman siya minamadali kasi syempre hindi pa naman ako mag-i-stay dito for good or ano. So at least nasisimulan na siya, di ba? Ganon. Kamusta kayong lahat? Anong ganap? Ang init ng panahon pero buti na dito malilim. Tsaka pinili ko talaga yung mga puno na masanga or maano. Tsaka may mga bunga rin syempre. Para na sa ganun kapag umuwi kami dito, may maha-harvest ka, 'di ba? Actually magdadagdag pa nga ako ng lansones eh. Kasi
nagsuggest si McCoy, sabi sa akin ng kapatid ko na mas magandang mag-ano ka ng maraming lansones kasi yung isang ano niya, yung isang kumpol, halos nasa kalahating kilo na. So, mababawi mo rin siya. So, okay din naman. May suha din palang tinanim. Tsaka bayabas, yun, meron din. Kanina ko pa iniisip ano pa ba yung mga prutas na itanim. Tapos ang ano ko, ang pinakiusapan ko na mag ano niyan is yung aking yung aking what you call this, yung aking tita na merong green hand. Kasi ang tataba ng mga halaman niya, ang bubunga ng mga alaga niya sa likod ng bahay nila. Marjorie Herenimo, hello. Medyo malamig, mahangin, so hindi siya ganun nakakapaso ng balat. Dito po kami sa probinsya namin. Ito ang lupain ni Mama Jolly. Ito yung kanyang lupang na minana. Tsaka ng kapatid ko, wala sa aming lola. Sa aming lola at lolo. So, ito yung tinayo ng tito ko. Tayo siya ng mga ganyan-ganyan. Siguro para pag andito siya, may mga nakatayo ganyan. Sabi naman niya, kapag gusto ko ng patayuan, magsisimula na, gibain na lang yan. Makes sense. Hindi naman pala niya po. Nakatali lang niya. Mirasol Makaraeg, hello, good afternoon. Sarap na dito kasi mahangin. Sarap yung tambayan. Yun. Tapos ito, makita ko sa inyo. Itong puno ng mangga, plano ko itong pagawa ng paikot dyan sa baba. Yung simento na pa-circle. Para pwede namin gawing upuan. Pwede kami mag-upo-upo dyan. Ganun. Yan, para mag-aano lang kami. Hindi ba lakas ng hangin? Ang sarap. Ito yung mga masasarap tambayan. Mapuno. Diba? Para fresh lang. Medyo lang, okay lang naman. Mas malawak pa rin yung kay Brenda, oy. Siguro yung isang haba na yun, nung kay Brenda, parang katulad dito, o medyo mas malaki pa. Malaki pa lang, mahaba-haba pa ng onte. Ito, dito sa kapitbahay namin, may mga sila. May mga saging. Actually, may saging din ako sa likod. Ewan ko lang po ng dumpa. Kasi alam po, mabubunot din. Tapos mula kasi dito sa gilid, sa unahan ng bahay, plano ko dyan ko ilalagay yung swimming pool. Pero hindi ko na siya para pahukayan. Sa ibabaw na lang siya. Yan. Kasi yung mga pamangkin ko, mahilig ko maglangoy-langoy. So, imbis na mag-ilog kami or lalabas pa kami, so dito na lang. Diba? Mama Jeff, pumasok ka na. Odette DQM, hello. Elizabeth Bautista. Hacienda Baban. Hi, Sister Van. Sister Van, magsusulisit na ako sa inyo, ha? Magsusulisit na ako, ha? Nagsisimula na ako, Sister. Pakita ko sa iyo. Dito yung poso ilalagay malapit dito sa puno ng kawayan. Ayan, dyan. Poso. Tapos ito na yung Poso Negro. That is 6 feet. Sabi ko, 6 feet under. Parang naman yan. Oh. Ayan, malaki-laki siya ng kaunti. Yan.
Actually, nasunog yung ibang sinunog yung ibang kawayan. Gawa kasi daw nung nakaraan. May mga ahas dito. So, nabulabog sila. Tapos naglabasan yung mga ngayon. Yung mga, ang tawag mo dyan. Naglabasan yung mga, ang tawag mo doon, ayun o, yung kinakain. Yan o. Yan. Ito. Ayan. Hi, Jubilee Narbasa. So, ito yung papaya. Minsan, sister, sama ko kayo dito. Pasyal tayo dito. Para magkaroon tayo ng Pangasinan branch. Tambayan natin. So, kung gusto nyo huminga mula sa toxic world sa Manila, dito tayo, Road Trippers Family. Diba? Andito tayo sa ilalim ng puno ng mangga. Diba? Dito lang. Nagtanim na rin ako ng mga puno. Ayun, labong. Oo, labong. Favorite ko pa naman, tapos hindi ko, nakalimutan ko. Labong na may saluyot. Connie Baldomar. O, kahit paano naman po. Actually, isa to sa mga dream talaga ni Mama. So, with your help, sa tulong nyo po, sana matupad ko na within this year, at least, magawa ko yung ibang parte pa ng bahay. So, ayun. Siyempre, kapag lagi kayo nanonood, huwag kayo mag-i-skip ng ads. That's really a big help to me. So, yun lang. Yung stars, kung sino na lang meron, no? Kung wala, okay lang din. Basta yung ads, just continue na huwag siyang i-skip. And lahat ng uploaded videos, panoorin lang. Ayan. Ilang square meters po. Ang total daw nito mga nasa 900. 900 mahigit. Kasi 600 plus yung kay Mama, 300 yung sa kapatid ko. Or 200 plus yung sa kapatid ko. So yun din. Kaya pinili ko rin banda doon sa likod yung yung Posoner. Ang parang gusto yata nila dapat doon sa unahan. Kaya sabi ko, ang layo kung dito ako magtatayo ng bahay. Oo, sarap talaga basta sa premier membership sa banghang. Correct. So yun. Plano kong i-elevate yung bahay para merong masisilungan sa ilalim. Alam mo yun. Kasi sabihin mo na kahit mga 8 baitang paakyat. Naka-elevate yung bahay. Siguro mga kasing ko, parang ganito. Parang kung ito ko, ayan, nandito na nandito yung paa ng nandito yung paa ng yung poste. Kasi ganun papatong yung bahay. Parang gano'n yung plano. Parang itong ilalim, pwede mo pa mapagtambayan, pwede kayo matulog dyan sa tanghali o sa hapon, di ba? 900 po, 900 daw. So kung Hazel Pakot, ay okay lang po. Sige po, okay lang ate. Magkano, wala pong binibenta rito Ate Elizabeth Bautista. Hanggang dito siya, siguro sa taas, mga ganun din, nagpastao lang din para hindi masyadong maano yung pisa. Or kung hindi man, baka hanggang dito lang siya. Depende, malaman lang. Elizabeth Bautista, ba't bibili ka? Yung sa papa ko, naayos ko na nakausap ko na yung ate niya. So, nasettle na rin. Tsaka, syempre, nandun si mama nakalibing sa Manila. Gusto ko rin kahit paano. Itong gusto niya dito sa lupa niya is maayos. Maayos ko kahit paano.
Isa pa sa mga dream niya. Hindi nga lang niya na makikita. Hindi niya na may experience. Sayang. Hindi naman, Elizabeth Bautista. Thank you sa mga nandito pa sa susunod kong maghihisan na mag Sa Manila naman, in fairness, din naman ako nag-uupa. Kaya lang, hindi ko pa siya bayad. Pero unti-unti, matatapos ko na yun. Ang dami nila. Oh. Di pa kayo kumakain? Di pa kayo pinapakain? Richelle Rivera, hello. Tekia at Bong. Rose Ruiz, hello po. Leticia Cabral is also watching. Ay, andyan pa sa Ate Jocelyn. Lynn Alba, opo. Oo, Mama Jerry. Kasi ang dami pang puno, tapos yung mga kawayan na sa likod. So, mahangin din talaga siya. Actually, ang plano ng tita ko, babakuran niya doon. Sabi ko, ako parang ayoko. Baka ilagay ko na lang yung cyclone wire na lang. Kasi kapag nagbakod ka, yung hangin, hindi naiikot sa loob ng bahay mo. Alam mo yun? Ako lang po. Baka si mama nandito, tsaka sila lola, tsaka si lolo. Baka nandito sila. I'm hoping. Kasi hapon dumalaw na rin ako kay Papa. Nagpaalam ako sa kanya muna bago ko kitain yung kanyang ate. Sa may Labrador, yung sa kanya along highway. Sa Labrador. Sa isipan ko, ikaw siyang ginugulo. Di niya lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ayaw ko nung umalika. Sa kaba, di ko na mapipigilan na aking nadarama. Masarap dito magtambay-tambay, Mama Jelly. Papunta na si Eric ngayon. Dapat sinabihan mo magdala ng vitamins. Wala na akong vitamins. Jessie. Hi, Ate Pressy. Hello po. Jessie, paano pala yung susi? Kasi magdidilig ng halaman. Ang init. Natutuyot yung ibang halaman. Sabi, baka mamatay to ha. Manda ka talaga sa akin. Sinasabi ko sa iyo. Yes. May host na tayo dun. Tapos yung drum. Dali mo rito yung drum. Para may pandilig. Lalo na yung buko. Kasi ano yan Ang kagandahan ngayon paparating na buwan kasi tag-ulan na. So okay na siya. Kaya lang ngayon, syempre habang mainit ba. Marami kayong manang lupa. Di na kayo bibili ba. Okay naman. Kaya lang kasi syempre, kung wala rin naman mag-aasikaso at walang sayang lang din. So, might as well. Ito kay mama, hindi ko talaga ito bibitawan. Sabi ko. At hindi ko naman sinabi hindi porket ko kay Papa is. Kasi yung bahay niya doon, babagsak na siya. So, sayang. Yung iba kong kapatid, wala rin naman trabaho na So, yun, I decided na ibenta na lang namin sa atin yun. Para at least mapakinabangan pa na yung mga kapatid ko yung pera.
Actually, bala ko sana dito kagabi matulog. Bahala si Papa dyan. Puro kasi bahala si Papa dyan eh. Sa'yo ko nga binilin eh. Yung puno ng... Dito na yung pinsan ko. Meron kang ano? Sino kasama mo? Ang... Dadagdagan pa yung lalim mo. Nakamotor ako kanina papunta dito. Kasi akala ko na dito si Jessie dahil pumunta sa akin kanina. Siya yung aking pinsan si Eric po. May gawa pa nga rin daw sila. Sabi ko kunin yung susi kasi tubig oh. May inano na akong hostel. Kinausap nila lang yung ano. Kinausap ko. Inaano nila. Mamaya dadaan na naman nila. Ngayon, Mamaya babalik na naman. ay yung poso. Hindi yung ano. Ay poso na bro. Sa TikTok. Wala na si Papa, ano siya, 2019 bago mag-pandemic. Si Mama naman last year na. Pumunta pa kami dito last year. Dumalaw pa kami dito. Nakadalaw po siya. Yun yung huling dalaw namin Oo, dito. sigla. Ewan ko ba doon? Bigla akong ininuan. Sa'yo ba yan? Punta tayo Mapandan. Balik ako mga madam, ay mga sis. See you later.